what's up? So ngayon guys, today is break time. So ngayon guys, araw ng Friday ngayon. At nandito tayo ngayon para makasakay dito sa sasakyan. Hindi nga alam kung saan yung sasakyan dito. Basta sasama lang tayo. Mag-hold up tayo ng tao. So ngayon guys, sasakay na tayo guys. So yan o, si Master, mga Master. Akin na tayo sa sa loob ng kotse. And then mamaya, kita-kits na lang mamaya in 3, 2, 1, let's go! Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head. Hey, what's up? So ngayon guys, nandito na tayo sa sasakyan ngayon na first time kong makasakay dito. Sana tuloy-tuloy na to. May masakyan tayo ng mga ganitong So yun guys, nandito tayo ngayon sa may lukaw. Kain tayo. Shout out sa mga master. DPR niya, natupiin niya. Natupiin ka na guys yung Hindi DPR nakakainin natin. ng ano to. Machine. Pero okay lang yan, basta importante kakainin ng machine nito. So yun guys, nandito na kami sa may lukaw guys. Kasama yung mga master. Yan. Pang-out siya, pang-out. Naka-break tayo guys, naka-break. Hindi tayo pwedeng lumabas pag hindi tayo naka-break, di ba master? Diyosa! Ay bro, Diyosa! Dahil guys, kailangan na GNB Pigar Kaluskusan, sarap lang po ng sentrum. Hey, what's up? So ngayon guys, nandito na tayo sa may Uson guys, kasama ang mga master ng mga ka-Diyosa yan. Ay, Uson! Mali. That's Uson. So ngayon guys, dito tayo kakain, kasama natin yung mga master dito. At lalo yung mga dicer guys, nandito guys, makakain. Yan. Diyan! Uy, kaway-kaway na nandyan mga bro. And then, kasama natin yung mga master natin sa Sisa. Yan. Parang madilim dito. Yan, kasama natin si Master. Yan. Mga Master Big 5. Mga kasama natin. Kasama namin yung mga pakpo. Basta, dito ba kayong kumakain lagi? Dito kayo lagi kumakain. Guys, dito na lagi sila kumakain guys. Yan. GNB lang malakas pala dito eh. Lukaw branch. Yan. Kaluskos, pigar-pigar. Meron tas mga pinapaitan guys. May mga pinapaitan sila dito guys. Ay, yes. Madalas kami dito. Oh, baka naman may pakok. Tama natin. Ayun guys, nandito tayo ngayon sa manager nila. Kung kilala nyo to guys, kilala nyo na to. Ayan. Ayun guys, kasama natin yung yung manager natin. Kakain yung mga word juice. Yung sa isang ngayon guys, dito na kayo kumain, lalo sa mga mahilig kumain ng kaluskat at pinapaitan guys. Sulit dito guys sa GNB Lukaw branch lang matatagpuan. Harap po lang ng Sentrum. Yan guys yung Sentrum yung sinasabi ko. Oh. Yan yung Sentrum. So guys, kakain na tayo mga kamaster. Wala yung natin yung naiwan ko kasi yung So yun guys, abang-abang na lang mamaya dahil nag-start na silang kumain. Yan, makasama natin. And then, hindi ko alam kung yung cook na yun, babayaran na rin ng price. Hindi namin alam guys kung yung cook na yun na binigay ni ate. Hindi namin alam kung libre ba yun or what else na tanungin na lang natin mamaya yung manager nila dito. And 3, 2, 1, let's go!
Shoutout nga pala kay Boy Tapang, hinahamon kita ng suntukan. Legit to. Punta dito, punta tayo. Ito pala yung trainer ko, yun o, trainer ko. Yung trainer niya nag-upi na. Guys, Boy Tapang, hinahamon kita. Nakita mo ba yung trainer ko? Malaking katawan din yun. Kaya kung gusto mong bumisita dito sa Pangasinan, i-PM mo lang ako dito sa aking comments. Mag-comment ka dito sa Josa TV. Mag-hashtag ka para mapansin kita. Boy Tapang, kumakain ka ba ng kalaskas? Kung hindi ka kumakain, dito lang matatagpuan sa Pangasinan. Kung kumakain ka ng tubol, kumakain ako ng tumol. Kung alam mo yun, Boy Tapang, shoutout sa'yo. Alam niyo yun, Bisaya yun. Nandito yung mga ano ko, nandito yung mga trainer ko, yun o. Nakikita mo ba yung mga trainer ko? Mga big time yan. Malaki yun, big time. Yan, kaya kung gusto mo mag-boxing tayo, hinahamon kita, Boy Tapang. I-PM mo lang ako dito sa comment section. Ito yung mga manager ko. Yung mga manager ko yan. Pagdating mo dito, Sayaw na lang tayo. Sayaw na lang tayo. Pagdating mo dito. hindi, wag na yung sound niya sayaw. Basta hamunin ko na siya. Hey, what's up? So ngayon guys, tapos na tayong kumain at tapos na kumain yung mga master natin. At nabusog nga sila. Pero isa-isa lang yung mga kinain nila. Dalawa yung kinain ko. Ibang lupain na yung mga tubig sa... So ngayon guys, nandito na tayo sa sasakyan. At kasama na natin yung mga master at magpapasalamat tayo ulit sa kanila. Yan. Master, maraming salamat sa inyo. Dahil sa inyo na libre pagkain. Ano yung sabi nyo? Pag kumakain ka ng mahinang lilang Boy Tapang, kakainin kita. So ngayon guys, nandito na tayo sa may dito upuan. Ngayon, kanina naka-break tayo and then nalibre yung pagkain natin kanina dahil sa mga kasama natin at lalo sa mga kamaster. Yan. Ngayon, nandito tayo, nagpapahinga at hinihintay na lang yung oras para makapasok tayo sa trabaho natin dahil yung oras na out natin guys, mga guys, yung out natin, ilang guys, tingnan natin 11:05 ng umaga. Kaya papasok tayo doon mga 12:05. Kaya konti na lang oras guys, makakapasok na tayo sa loob at magpapahinga muna tayo ng konti dahil nabusog tayo guys. So yan At shoutout nga pala sa mga master ko dyan, sa mga naglibre sa akin. Maraming salamat sa inyo and God bless. Sana wag kayong magsasawang tumulong pa lang, hindi lang ako at iba pang tao na nangangailangan. Yan, maraming salamat sa inyong lahat mga kamaster. Yan, and then shoutout din sa mga kadyosa ko na laging nanonood ng mga vlog ko. Shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat. Guys, taste muna tayo dahil hindi tayo nakakapag-live at di pa tayo nakakapag-shoutout sa inyo dahil yun nga, data lang yung gamit ko, wala pa tayong wifi. Taste lang tayo hanggat makamit natin yung magkaroon tayo ng wifi. Ngayon guys, maingay, may ambulansya. Okay, so ngayon guys, dumaan yung ambulansya kaya maingay and then yun. So ngayon guys, at sa mga hindi pa kumakain dyan, kumain na kayo para hindi kayo magkasakit. At shoutout nga pala kay Boy Tapang, yung sinabi ko kanina. Boy Tapang, kung napanood mo to or shinare nila at napanood mo, sana kung gusto mo kung gusto mo kumaharap sa boxing, mag-boxing tayo. Master, mag-boxing kami ni Boy Tapang. Boy Tapang, kung kumakain ka ng Malaki Boy Tapang, basta kung napanood mo tong vlog ko na to, kung gusto mo mag-boxing tayo, magkita tayo dito sa Pangasinan. So yan guys, dito ko natatapusin tong vlog na to. Maraming salamat sa inyong lahat at sa panunood. Tuloy lang, walang susuko. Thank you for watching in 3, 2, 1, let's go. Word is life guys, kaya kailangan natin magsipag, magtiis para magtrabaho. Kasi pag hindi tayo magtitis at hindi tayo magsisipag, wala tayong may papakain sa ating magulang at sa ating pamilya. Kaya kailangan natin magsipag, magtrabaho guys. Kaya ay insan. So ngayon guys, nandito na tayo sa ating trabaho at mag-ingat na rin sa mga magtatrabaho na rin dyan. At sa shoutout sa mga libor, natin akong libor, ingat kayo magtrabaho. At sana
mag-pray bago kayo magtrabaho para maiwas na madisgrasya yan. Mag-pray muna kayo guys bago kayo mag-umpisa magtrabaho. And then guys, dito ko na tatapusin itong vlog na to. Maraming salamat sa inyo. See you sa next vlog. Let's go, bye-bye. Maraming salamat po sa panonood at sulit suporta nyo. Diyosa TV. God bless po sa inyong lahat.